Pinoy, naglilikot na naman ng utak. Kaya dito ka nakita yung Facebook. Napagkakatawaan na din ang mga nang yun, ayan. O, diba? Haan nga. Haan na nga ibaga na hamong asawa ta kadwa mayata. Yung kuyog na, ta wedding picture na. Sabi may ako nga pinati. Ginalaminate nga ko. Nga picture nga kadwang dagigit. Primary sponsor ka baka Mometer at Gini Mayor, may kapitan, nabigpil sa copy. Kasi nga yung propose ni FRB nga kasla shield no nakaangkas motor. Nagpintas niya, ang dati pagigama, ang dati lakasla plastic niya sa tape na taanuhan kang namang mapuruwakan, tikatay nito ang dadrive. Nga dati pang-protect yung may nakaangkas. Kaya knowing Pinoy, ado ati karewa lang ng picture na improvise yun. Kaya dati pagkakatawaan tayo tata. Pagdwa, bumbay kaglugan. Ang mga shildeta ila ko na. Apo pati, agtal-tal mga pagplansyahan, kabalyo, di pagplansyahan, kaya nadakama na. Ay, opo, nag-send naman din, dahil kami yung shield na. Hanggang matay ti coronavirus, yung malamang matay ka, masopo kay ka, apo, agad, koma, nag-send pa. Twin kasi di ka tulog ko na mabiyahe. Kasang biyag. Sana ako. Nagtakil. Ang pag-arawangan mo tan. Taignan na ng shield. Ano ba kung maiyangin? So, pwede ipatay mo. Siya, maglalaw kaya. Ilak mo. Kaya tarawangan. Tanong nga makastrek ni COVID. Ay, opo. Hala, plywood. Plywood na teteng ko. Yung naman po. Masocial distancing nga talaga. Tawan tidong. Ako, awan tidong keking ka. Naagarag yung teteng mo. Apo, accident is waving. Kasyam. Ano nga tultulate na po, tabi kayo po pwede matong pati plywood nung ta-drive kayo. Ano yan? Tamo ano roll na tissue. Ay apo, makaangis ka pa hindi ka. Kasi pa yung misis mo. Tambula kong mga yung soro-soro ng ating mga pinayap pa siya. Kasi nadakil yung diploma. Ayun, dapat kayo ganito oxygen na mga angis. Maglalaok kayo. Apo yung kuyog na may tanabinsahan dang nagbukilin. Apo, mapandan sa amin makiponsyon in your own table. May napanda makidado. May napanda makipon. Feeling mo talaga mapanda makiininom. Dito, ayan, yung kuyog na magtan. Kakaasi pa yun ang higip. Ang mga balbalans niya. Ayaw ko siya magalaw kayo. Kasla pamilyar niya. Feeling ko kasla pamilyar. Dito nagbukay. Kasla yun. Ikatrio na gray may gayang di-drive. Kuyog may di katulong na. Ayaw po. Lalaw kayo. Yung pag-aling ko napatanayan tayo manilo kasi mga katataba. Ti-utek, ti-Pinoy. Ayan, yung mga oray kasi ng pagkakatawaan tayo kumaakot. Always be safe while driving niya. Ang helmet kayo. Nung na-impropose ka ake, sundin nyo na. Huwag nang mag-improvise. Para sa kaligtasan nyo din yan, mga ading ko. Nakarad nung ka na nakasubscribe sa channel ni Manang nyo. Mag-subscribe kayo! Paulit-ulit. Mag-subscribe. Mag-like. Kaya i-share kami tayo na tanong nagsakamit sa bahay na tao. Kaya tip, manang bidayo.